Pabili nga na ng washing machine. Oh. Yung panglalaki nga. Kakanta daw kami ng video kaya mga lods. Okay mga lods, good morning. Araw ng linggo ngayon, wala kaming pasok mga lods. Yan, si Paris Ting. Sinsan James. Bale, dala natin yung mga lalaban mga lods kasi ngayon lang tayo makakapaglaba. Yan. Yun mga lods, katapos namin maglaba ni Paris Ting, ni Tatang, si Kayamar. Doon yung mga natin sinampay natin. Hindi kita. Basta doon. Tapos ito yung natin ngayon. Gawa. Hi. Birthday pala ni ni Kuya Jeff. Happy birthday, Jeff. Happy birthday. Yan, si pare. Tapos nag-iiyaw tayo ngayon ng karneng baboy. Yan, kusinero natin yan. Ito taga-paypay ito. Yan. So tunog. Gabang talaga ng sinabang. Yun o, may sili. Dalay elong. Galing sa garden ni Tang. Yan si bro. Magpapatagay daw si bro. Sinsan James naman, ang ganda ng pesto. Yan mga lods, talagang binanatan na ni Kuya Omar. 1 week ate makakatayin nga natin ko natin. Hindi ka na. Dali na tayo. Ay, shout out pala kay Kuya Anton, Kuya Marlo, sa lahat ng tropa po yan. Gay Losam. Bro Robin, Bro Baldo. Bro Robin, Bro Baldo. Hindi, sabay-sabay kasi yung sabay-sabay kasi yung B-day dito kahit nasa trabaho po kami. Yan si Tapos si Bro James ay masakit daw yung ulo. May hangover. May hangover. Sobra niya kagabi. Ewan ko yan bakit konti lang yung ininom nila nagka-hangover yan. Malapit na siguro yung katapusan niya. Ito naman si Kuya Jeff. Birthday boy. Pag-uwi namin daw, kakatay daw kami ng kambing. Pero baka sa makalawang buwan pa yun. Kaya chill-chill na lang muna. Nag-vlog na ako pre. Yan naman yung kasama namin dito, kapatid ni Jason. Medyo ano pa naman ito ha? Tutor mo nga dito na eh. Uy! Hanggang kabahan pala. Matran. Yan si Kayo. Hello guys. Yan si ang ganding tignan mo. Yung cowboy. Wala akong kabayo. A few moments later. Yo! You know, nagpuputuhan. Yan mga lods. Check up natin yung mukha ni Kayo kung pwede pa. Hello guys. Si parang Jeff. Sinsan, okay pa. Okay, Jeff. Second Jeff. Tatang, okay pa. Si Paresting, knockout. Knockout na. Marami pagdido. Si Kuya Jeff. Hindi nakuha oh. Hindi nakuha na. Nakuha na? Oh. Saan na yung iba? Bote, sinuli na? Wala sinuli. Dami na. 8. 8? Grab. Ha? Malakas. Yun mga lods, nakailang bote na rin. Hello guys. Parang pa lang, parang mag-umpisa pa lang tayo saan? Oh. Yung kasama natin, ito, wala na Hindi Kaya pa Kaya pa guys. So tignan natin kung makapunta tayo ng Alabang mamaya para pumasyal. No, yung kaya pilitin mong kayanin yung. Pilitin ko, bibili ako ng washing machine ng panglalaki. Ba't pang lalaki? Ay, dalawa na ako kami, dalawa kami. May pang lalaki bang washing machine? Meron. Paano yun? Siyempre. Sige, paliwanag mo. Pabili nga na ng washing machine. Oh. Yung panglalaki nga. Yun nga.
Parang di... O, sabihin ng tendera, Oh, may pang malalaki ba ka na washing machine? oh, O, nagsasabi sabi. mo. O, Hanapin nyo ka mo ha. hanapin mo. Yung Ayaw panglalaking... ko yung Oo. magbestida na maglalaba ka mo. O, Para ano. di ba? Lawon latan. Yun mga lods, lilipat kami ng pesto. Yan, kasama pa rin si Kayong sa kasi ano, sa Nachim. Tumba yung mga kasama natin. Kung saan na tayo magsusuot nito. Mamadyang pa pananjay? Ah, alam pala, kaya pala yan. Kakanta daw kami ng video kaya mga lods. Yun. Rest day pero palaban tayo. Oy, kagata ta. Dito na tayo mga lods. Yun. Nandito tayo sa bahay nila parang Jeff. Much later.